Good morning! Good morning, guys! It's Saturday. And, naka-ready na ako. Punta ako, nail salon. I'll get my nails done because look at those nails. Ang haba na. Diba? Ano pa to? December. December. Para naman ang layo ng December. Mga ano na. Magwa 1 month na siya. Yes. I get my nails done once a month. Kasi ayokong mag every 2 weeks na. So, ang mahal. Mga $40 ba yung binabayaran ko? 45? Di ko na maalala. Basta around that price. 40, 45. So, I do that once a month only. Kakain muna ako, guys. Kasi, nag-coffee lang ako. Tapos baka ano ba, mag-growl yung aking chan dun sa nail place. Nakakahiya kasi ang lakas ni gumaganon siya. Kain muna tayo. Wait. Mag-Delimundo tayo. I had this yesterday, tas hindi ko siya inubos kasi 'di ba malaki yung yung can ng Delimundo. So half lang yung kinain ko kahapon at saka ito half today. So let's cook it. Ay, lalagyan ko pala siya ng garlic at saka meron ba tayong garlic sa ating list? Oh, that's what we need. Oh, yeah, meron. Garlic, drink, piscash. Ay, nako, man. Garlic at saka onion. Lalagyan ko siya ng garlic at saka onion for added flavor. Medyo busy si Danny Boy today. Meron siyang mga paperwork na kailangan tapusin. So, dito lang siya sa bahay. Which works out good actually para makaalis ako ba. Corned beef. Lunch? Yeah, kind of like brunch. A brunch, is it? Sobrang konting olive oil lang yung nilagay ko, guys. Kasi yung corned beef, sobrang ma-oil. Ito na yung food natin, guys. Corned beef looks really good. Wala akong patatas. So, actually, add kaya natin yung patatas sa list. Lagi ko na lang yan nakakalimutan eh. Patatas. Alala ko tuloy yung crispy pata. Crispy patata. Crispy pata. Tingnan nyo si Dan. Pistachio nuts. Pistachio. Kanina nung pagising namin, sabi niya, "Oy, may naalala ako na ilagay sa list." Sabi ko, "Ano?" Sabi niya, "Pistachio nuts." Hindi ko alam kung ginagawa niya lang yan para inisin ako or kung gusto niya patawanin ako, hindi ko alam. Pero, yeah, hanggang sa pagsulat, niya, pistachio nut. Look at this guy. Hindi niya ako natiis. Sinamahan niya ako, guys. Babe, yeah. You miss me too much? When? I told him you were not gonna go. That was the plan, my love. I can work in the car. Hey, you miss me. You miss me. Dinala niya yung laptop niya sa car na siya mag-work. Tutut. Grabe talaga siya, eh. My car. You wish. He's driving my car. Ang cool, guys. Do you want Lambo, my love? I want 2. I'll give you 1 green one and 1 yellow one, okay? Yeah, I love that. Deal. Okay. Awesome. Tapos na ako, guys. I went for... I haven't seen it. What did you get? Oh, yeah, looks nice. Can you even see the proper color? Yeah, they look good. You like them? Yeah, I like it. Ano siya, guys? Very light pink. Actually, it's more of like a beige than pink. Pero medyo beige pink. And then the ring finger is rose gold glitter. Yeah. That's what I went for. So, I chose the... cameras. I know. It moves. I chose the glitter first. And then I chose the
like the color that will kind of match the glitter. I went for, yeah, a very light pink. Kapag under the sun, it looks very light pink. Pero kapag shade, siya guys, more on beige. But yeah, I like it. I was gonna go for a bright color kasi summer. Kaya lang kapag nandun na ako, iba yung pinipili ko talaga eh. Dito kami sa Kohl's guys. Shopping lang, saglit. Ito yung lista. Medyo mahaba. 250. So that's 250. Ito, magkano to babe? Take it one of these. Same. Yeah, I know. 250. Look at these ones. These are nicer. Nicer? Eh, ito malaki oh. Wow. Naka-sale yung lobster o 630. 30% off. Ito din, prawns. Ala babe, do you want prawns? Nah. I do. You make your soft drink? Yeah. Okay. How much? Ilan ba? Kilo? A kilo? Sure. Sige. Salmon as well, babe. It's on sale. Ay, hindi. Same lang pala. Bakit naka-yellow tag? Oh, it is on special. The Great Aussie Summer. Mga guys, Australia Day related. Naka half price yung tea, babe. Hindi na ako umiinom ng tea kasi yung ganyang tea ba? Sugar kasi yan. A flag, babe. Well, how much is that? $2. Yung flag, $1 lang. Or which one is the $1? Ito? Kasi naka-sale eh. Naka-yellow tag, babe. It's a large flag. Punta kami kina Manay sa Australia Day. Yeah, that's a massive one, my love. Red Bull, guys, para sa mahabang drive. Especially better deal to get those two. Better deal? Yeah. Then that, you get more. $5. Yeah, just one is fine for us. You don't like this brand? No. Guys, ito na siya so far. Gagawa ako ng guys. Macaroni salad ba? Tama ba tong cream na binili ko? Asan yung cream natin, babe, na hindi ako sure? Asan yun? Water as well. Ito. Should bring water. Ito ba yung Nestle cream? Reduced fat cream. Parang yan ata yun, no? Olive oil. Hanapin natin yung pinakamura. Okay, the big one. Oh, that's the one that we use anyway. Extra virgin. What did you say, babe? I said I like to have my olive oil. Okay. Uy, babe, I wanna check the shampoo as well. And conditioner for me. Are you fine with this? Kaya pa? Kaya mo pa? Dami niya binili. Hello, people! Bahay na tayo, guys! Pakita ko sa inyo yung mga napamili namin. Wait, asan yung resibo? Grabe din sila. So, 41 items lahat and we spent $169.26. Ilalagay ko yung conversion sa screen. Also, yung conversion is as of today ha, or as of the day na nag-edit ako ng video. Kasi alam niyo naman diba na yung currency pa iba-iba. Like, ang daming nagsabi sa inyo na i-mention ko yung prices, especially kapag grocery. So, gagawin ko siya, guys. Hindi kami nagdala ng bags kasi diba I got my nails done. Akala ko uuwi pa kami tapos mag-grocery. Buti na lang, nadala ni Dan yung lista. Nilagay niya sa pocket niya pero wala kaming bags. So, we had to buy bags. Yung bags, mga 10 cents each ata. So, mas maganda kapag nagdala ka. Bumili kami nito kasi naka-sale siya. I think $8 na lang to. 24 na ganito. Hindi ito lahat ha. Pero yung iba nito dadalhin namin during a road trip. Papunta kayo naman na eh. Let's start with this one first. Baba mo na natin. Meron pala silang summer recipes na book na pinamibigay nila. Kumuha kami ng dalawa. Yung isa ibibigay namin sa mama ni Dan. Tapos yung isa ikikip ko dito sa bahay. Okay, so yun, free lang yun. Wala yung bayad. Olive oil. It was... Asan yung olive oil? $7. Naka half price siya, guys.
Naka-half price din yung Pringles. Yung bag pala guys, 15 cents each. Pringles, naka-half price siya, $2 each. Meron tayong dalawang milk. So, ito yung lagi namin kinukuha na milk, Devondale na skim milk. Dalawa. $1.30 each. So, $2.60 yung dalawa. 4-pack ng Red Bull, guys. Yung maliliit lang. $6. Naka-sale din ata yan. Ito yung gamit ko na pads, yung U. Ultra thin na super with wings. Gustong-gusto ko to kasi napakanipis lang niya, guys. Tapos, mahaba siya. Naka-sale din to, 12-pack, $2.75. Ito, binili namin. Corn holders. Kailangan namin ng corn holders kasi kapag kumakain kami ng corn, ginagamit ni Dan yung, yung tinidor lang. Ako, okay lang naman ako, kamay lang. Sabi ni Dan, kailangan natin ng corn holders. Kailangan daw namin. So, bumili kami yung isang ganon. So, para, mo siya ba? Itusok mo siya sa corn, tapos kain ka ganon. So, yung 4 na corn holders, $2 each. $2 lang. Ito yung Voss na tubig, guys. Na glass siya. Gusto ko kasi palitan yung lalagyan namin ng tubig. Yung gamit namin right now is yung mga ganito. At gusto ko siya palitan ng ganito completely. Gusto ko muna i-try kasi naka-sale yung maliit. So, gusto ko muna siyang i-try kung magustuhan ko siya. Kung magustuhan ko siya, bibilhin ko yung malaki. Kasi nagsisale naman siya. So, hintayin ko na mag-sale siya. This was $2.10. So, medyo mahal siya, pero okay lang kasi isang beses lang naman ako bibili nito. Na siya, gagamitin ko na siya na sarili na naming tubig. Nestle na cream, $3.50 to, guys. Yung reduced fat na cream. So, ito, condensed milk siya na Coles na brand. Ang mura lang, guys. $1.60 lang compared sa Nestle. Feeling ko kasi same lang naman. So, binili ko yung Coles na brand, $1.60. Gagamitin ko yan para sa aking, excited na ako. Macaroni salad. I think I will cook that today. I think. And ito, I think $2 lang to. Ano siya, headband. Para Australia Day ba? Last sa bag na to is itong Marc Anthony na Strengthening Grow Long na shampoo. Napanood ko yung video ni Mimi, Coffee Sparkles by Mimi. And maganda daw to, guys. So, itatry ko siya. Kasi yung shampoo na gamit ko ngayon, ay naku, ewan ko na lang. Pero this one is $17, guys. Nakakaloka nga kasi last time nagpunta kami ng Coles, this was half price. Kaya lang hindi ko siya binili. Kasi sabi ko, hintayin ko, gamitin ko muna yung shampoo ko ngayon, ubusin ko muna ba. Tapos ngayon, full price na siya. $17 for this. So, yes. Hindi ko binili yung conditioner kasi yung conditioner na gamit ko ngayon is yung from OGX Organics na brand. And sobrang nagugustuhan ko siya. So, shampoo muna. And kung sobrang nagugustuhan ko yung shampoo, bibilin ko yung conditioner niyan. And yun na yun. Sa first bag natin. Okay, second bag. Look. Bega na cheese, guys. Bega na cheese. Ito yung, grated cheese lang. $6. Bananas. 4 na bananas, $2.87. Yung isang kilo nito is $3.90. So, hindi siya umabot ng isang kilo. Yung carrots, guys, $2 para sa ganito kadaming carrots. Ito, lagi ko itong binibili sa Coles, yung probiotic drink nila. Same lang siya sa Yakult. Sobrang konting-konti lang yung difference ng taste. As in, parang wala lang. Tapos yung price difference nila, I think almost half price. This one's $2.75. And I think yung Yakult na probiotic is like $4 something. And then we have the Black Swan na hummus. Kasi ito, sinasnack ko to. And yung gamit ko ngayon na dip is French onion dip. That one's really good. But this one we wanna try. $3 each. And then we have the banana prawns. 1 kilo yung binili ni Dan. This one, naka-sale siya. $19 ata yun. Wait. So yes, yung 1 kilo is $19.50. Na-over kami ng konti. So we paid $20.55. Ay, hala. Nakalimutan ko bumili ng soft drinks para dito. Yung ano sana ba? Sprite. Ano ba yan? Chicken wings. $9.18. Yung 10 na chicken wings. So, yung kilo is $6 per kilo.
Ito yung favorite ko na fries, guys. Yung maninipis na fries. Ito yung super fries na shoestring. So, maninipis siya. $3 lang yun. Meron tayong dalawang salmon para kay Dan, guys. $8 each. Ito yung nila-lunch niya, dinadala niya sa work. Ito, pork spare ribs, $6.40 yung ganyan karami. So, yun yung laman ng pangalawang bag. Alright, last bag. Okay. So, meron tayong croissant, 4-pack for $2.50. Abbott's na thins, sandwich thins. Masarap to, guys, kasi manipis lang siya. Tapos, yung consistency niya, mas maganda compared sa like regular lang na bread. Masarap to with avocado, tapos lagyan mo ng egg. Masarap to. Nakasale siya ng $2.55 na lang. Siguro mag-expire na to. Kakainin to ni Dan bukas, breakfast niya. Now, para sa ating healthy living, kale, guys, $3 yung isang bag. Nakakita ko ng video sa YouTube na ginamit niya na, nagluto siya ng very crispy na kale gamit yung air fryer. So, gusto ko siyang itry. Kasi feeling ko kapag crispy to, parang hindi mo mapapansin na like gulay siya. Alam mo yun? I-vlog ko kapag ginawa ko na siya, guys. Pero yan. First time ko siyang gagawin. Never pa ako nakatry ng kale chips before. We also have wafer thins, $2. Si Dan actually kumuha niyan. 12 eggs, $3, guys. Dalawang avocado. Medyo mahal yung avocado ngayon, guys. $2.50 each. So, $5 tong dalawa. 150 grams na garlic. Ganito kadami. $2.50. Mac and cheese na pasta and sauce, guys. Si Dan actually kumuha nito. $1.05 lang. Pistachios para sa ating road trip. Ito yung go-to namin na snack kapag nagro-road trip kami na Dan. $9.99. So, kinakain lang talaga namin siya, guys, kapag nagta-travel. Hindi namin siya binibili usually kasi ayaw namin magsawa sa kanya para meron talaga kaming like road trip na snack or like travel na snack. Gusto ko siya i-snack kapag nagro-road trip, lalo na yung mahabang drive kasi parang it makes you awake ba? Kasi babalatan mo pa yung pistachio. Parang, ewan ko, feeling ko, nakakatulong siya. Ako lang ba yun? Elbow macaroni na pasta, guys, $1.50 lang. So, yung mga ganyan, mura lang yung mga pasta-pasta dito. So, meron tayong pumpkin, $2.42. So, yung isang kilo nito, $3.50. Ganyan lang kasi yung kailangan ko. Magpapakbit ako eh. Alright! Last is cucumber. So, $2.50 isa. And dalawa yung binili ni Dan. So, kinakain niya to side dish niya kapag nagsi-steak siya. Though wala naman siyang biniling steak. Para sa salmon niya, guys. Yan. So, ito lahat, $169.26. So, ito yung aabutin ng 6,400 pesos, guys. Hindi siya ganun kadami. Kala ko bukas pa niya to gagawin, guys. Pero ngayon na niya ginawa. Yung sandwich thins na pinakita ko sa inyo kanina. So, nilagyan lang niya ng avocado. What did you put in the avocado, babe? Just avocado. Just avocado? Yeah. And then, egg. Nilagyan ko lang ng salt yung egg niya. And yan. Nilagyan niya ng butter dito. And yan, guys. So yummy. And niluluto ko yung elbow macaroni, guys. Kasi gagawin ko yung macaroni salad. Hindi kumpleto yung ingredients ko. Wala akong nata de coco, tapos wala din akong kaong. Hindi naman talaga ako nagkakaong kapag nag-fruit salad. So, okay lang sa akin na wala yung kaong. Pero yung nata de coco, hindi ko alam na wala pala kami. I-check ko siya ulit mamaya sa pantry, pero wala. Ito lang, contadina na fruit cocktail. Nakuha ko to sa Castle Glen. Thank you so much. And merong pineapple chunks na hindi ko gagamitin kasi mahilig ako sa pineapple. Like, mahilig ako tingnan yung pineapple. Ito, speaking of pineapple, galing kay Yes Style yan, guys. Ano actually siya? What do you call that? Coin bag? Pero yeah, kung ibang kulay lang sana siya, no, perfect siya. Pero okay lang din naman, sa puti. Anyway, condensed milk,
Actually, yung gagamitin ko is yung condensed milk namin na natira from last time. And then yung cream. Tapos, kailangan din ng mayonnaise at saka cheese. Guys, nilagay ko na yung fruit cocktail. Meron siyang konting nata de coco. Konti lang. Ayan, oh. Nata de coco. Naglagay na din ako ng cream. Konting cream, half. Tapos, mga half din ng condensed milk. Yan. Hinihintay ko na lang na maluto yung macaroni. Yung iba, nilalagyan nila ng pasas. Pero yung akin, hindi ko nilalagyan kasi hindi naman ako kumakain ng pasas. Hindi ko siya gusto sa salad. Mamaya, lalagyan natin siya ng mayonnaise. First time ko actually to gawin. As in, first time. Nung nasa Pilipinas ako, gumagawa kami ng fruit salad kapag may mga okasyon. Pero, fruit salad lang, hindi yung macaroni salad. Meron kaming kapitbahay nung nagluluto ng macaroni para sa amin na sobrang sarap talaga. So, ni-research ko siya. And, madali lang pala siya gawin. So, try natin ngayon. I think luto na to kasi tumatambok na ang macaroni natin, guys. Tingnan nyo. Matambok na sila. Luto na yan. Tapos na siya, guys. Nilagyan ko siya ng mayonnaise. Yan. Traditional mayonnaise. And nilagyan ko na din siya ng cheese. So, okay na siya. Tinikman ko siya. Masarap naman siya. So, ilalagay ko lang to sa fridge. Kasi gusto ko na sobrang lamig niya pag kinain. Mamaya na to. Guys, we will have ramen! Kagabi pa ako nag-crave ng was it last night that I was craving ramen or the night before? Not before. The night before, I was craving ramen. So, today kami magra-ramen. Kasi gabing-gabi na ako na nag-crave. Wala nang open. Dinala ako nila sa McDonald's. Kasi open 24/7. Ano natin yung lipstick natin. On my lips pala, I am using the VTX BTS, yung from VT Cosmetics, guys. Ito yung, hello, yan yung diferensya. Wala dito yung shade. I-check ko yung shade, tapos lagay ko sa description box. You good? Someone's calling. Who's calling you? I have no idea. 6:30 on a bloody Saturday. Like, I know. Seriously, who's calling? Seriously? Like, seriously, babe? Like, what do you guys expect from my Danny boy? Working 24/7? I don't even work 8 days a week, let alone on a weekend. Come on. Come on, people! My Danny boy's resting or relaxing right now, I okay? rest 6 days a week. Let's see how this sounds. So they call me for. Okay. They left a voicemail. I'll do it. Already done it. You have 1 new voice message. You have 2 saved messages. Message received today at 6:32 p.m. Dito na kami, guys. Ajusen ramen. Dito ay. Walang tao, babe. Mainit kasi. Oh, it's busy. Ito siya, guys. Nakalimutan ko na kung ano yung in-order ko last time. Pero masarap yun. Do you remember what you always order? Wala? Ito yung ramen ni, guys. Iba yung itsura. Pero yan yun. Parang yung original ata, oh. Kasi wala kang makikitang English. Pro na si Dan ito, eh. Ito yung favorite drink ko kapag pupunta kami sa Japanese restaurant. Pro na, ah. Alam na. Kailangan siya may straw. Yung lagay naman ni ate dito, eh. Kasi meron siyang bola, oh. Nalalaglag ang bola dyan. Yan yung tonkatsu ramen. Yan yung favorite ni Dan dito. Ito naman yung lagi kong inano. Shayu. Ano nga ulit yun, babe? Kalimutan ko na tuloy yung pangalan. Pero yan, guys. Isang half ng egg lang. Kain tayo. Where are we, my love? Bigla ang pagpunta ng Glenelg, guys. After namin mag-dinner, sabi ni Dan, ang ganda ng weather, mag-drive tayo papuntang Glenelg. And dito na kami, sobrang busy, sobrang daming tao. May Ferris wheel dyan o sa harap. Minove nila. Sabi ni Dan, doon daw yun eh. Doon sa likod. Pero dito na siya sa pinakagitna. See, ang daming tao. Nahirapan kami kanina maghanap ng park. Dito kami sa jetty, guys. Tapos may bar dito sa gilid, oh. Right by the beach. And nandun yung Ferris wheel. Ganda kasi nasa gitna talaga siya. Anong oras na ba tayo ngayon, mga kaibigan? It is 9:29 ng gabi. Naglagay lang ako ng sleeping mask, guys. Meron talaga akong Mr. Pimp dito na sobrang inis na inis si Dan. Ayun na ayun niya na may pimple ako sa mukha.
Kasi hindi ko siya pinapop. Hinayaan ko lang siya na medyo may pas ng konti ba. Konting-konti lang naman. Alam ko naman kasi na kapag hinayaan ko siya, like kinabukasan or siguro mga ilang oras later, puputok siya ng kanya. Tapos hindi naman kasi siya ganun kalaki. So, pumutok na siya. Pero kanina umaga nung pagising ko, sabi niya, putokin mo yan. Anyway, para kung may sipon tuloy dito. Mask to guys, sleeping mask. Yung gamit ko yung Laneige. Ito malapit na siya maubos. I think 2 gamitan na lang maubos ko na to. Yung nails ko pala, ganyan yung itsura. Yan. Anyway, yun na yung vlog namin guys. Thank you so much guys for watching. Please like the video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Be good. Bye. Good night. Mwah.